Hello guys! And for today's video, quick tour ko kayo sa namin, sa fridge room. Kumbaga, ito yung mga stocka namin ng gulay at saka mga prutas. So ito na yung pinaka refrigerator, kumbaga. So ayan, dito lagayan to ng mga stock ng mga patatas. Eto na siya guys, malamig na siya dito. How much more magpapasok tayo dito, 'di ba? Parang ano ng bangko 'yan. So, yan yung storage room namin ng mga gulay at saka mga prutas. So, yan, buksan na natin 'yan. So, yan siya kalaki guys. So, lahat dito ng mga gulay at saka prutas, dito na namin kinukuha. So, ito na yung pinaka-stock namin within how many crews? So, 7 or 10. Kaya itong ubusin ng 10 araw or 7 days lang to uubusin yan. So, from the start, doon, mga salad, at saka mga lettuce, at saka dito naman sa likod ko, yung mga onion, mga ano. So, ikaw na ang maghahanap dito. Ngayon, ganito pa yung itsura kasi kanina nag-heavy loading kami. So, ibig sabihin ng heavy loading, lahat ng mga item na kailangan namin, ngayon gagaling sa labas. So, kailangan siya dito, di ba? Hindi pa natanggal yung mga box, yung mga melon. So, ayan. So, eto, ganito to siya. Dapat naka-crate siya. So, may mga mushrooms, lahat-lahat. May mga saging, yung mga gulay dyan. Lahat na siya guys. So, eto na yung ipiflex ko sa inyo. It's a very short, quick video kasi naka-duty pa ako. At the same time, diba, naka-uniform pa. So, ayan, halo-halo na siya dito. Yan yung mga tomato. Minsan madadaganan na ako dito sa gulay guys kasi sobrang dami. Tapos, ang liit ko. Kaya ang hirap hanapin ng mga item lalo na pag marami. Yan, meron pa dito sa gilid. Yan, so kaya wag na kayo magtaka kung bakit saan namin kinukuha yung mga stock namin. Ayan pa, 'di ba? Sobrang ganda. May mga pa nakaganyan pa naka-plastic pa 'yan. Yung mga tomato, naka-plastic yung lahat. May mga mushrooms, may talong. Yan, yung paborito ko yung talong. Yan, so sobrang dami nito guys, kaya hindi na kayo magtaka kung bakit sobrang laki at saka ilan ang magkasya dito kasi sobrang laki talaga nitong storage room namin at saka sobrang lamig. So ayan, kini-quick tour ko lang kayo para makita nyo kasi lately na sobrang busy talaga ako sa bakasyon ko at hindi ako nakapag-upload sa YouTube channel ko, but this time babalik na naman tayo at saka sa mga gala ko kasi every time na nagbabakasyon ako I spend my vacation with family and loved ones and friends kasi konting lang talaga kami, konting rest lang talaga kami. 1 month and a half, tapos babalik na kami sa battle of reality na trabaho ko. So, ito yung trabaho ko kusinero, tapos the same time gumagala kasi ito na yung privilege namin na makagala. Travel around the world with free. So, ayan, magpakatulong ka muna, tapos bago mo ma-achieve yung mga goals in life mo. So, ito yun siya. Yan siya, ganyan siya kalaki. So, as in, sobrang laki talaga. Oo. Ito yung sa gulay at saka sa mga fruits. Iba pa yung sa mga fish, meat, at saka sa mga frozen products. So, andun sila sa baba. So, ito lang muna for now. And for today's video, please subscribe to my YouTube channel para marami kayong malalaman at marami kayong makikita about the job and what's the reality on board of Ship's Life. Maraming salamat!